Kapre! Ayos! Ayos! Okay na? Okay, kapre! Bakit mo siya nilalagyan ng sugat-sugat sa paa? Hindi ko alam! Ano bang ginawa mo sa kanya? Wala! Lagi. Kailan ka ba dyan naglalagay sa loob ng katawan niya? Kailan ka ba naglalagay sa loob ng katawan niya? Tagal na! Ilang taon? Buwan pa lang! Buwan pa lang! Sige, kalisin mo kapre. Lahat. Hindi kapre. Wala na lang siguro niya. Sa kanya, sa kanya. Ano? Puso mo na kapre! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Tignan mo. Ilan taong ka na kapre? Ilan taong ka na? Bata ka pa lang kapre? Saan mo siya nakita? Nabukit ka na sa mga kasa mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Meron pa wala na? Sigurado. Meron pa eh. Meron pa. Galas. Paubos na lang sa namin na. Wala na. Wala na po. Tapos na kasi itong hipol. Kailangan ko makagawa lang. O boss! Saan mo? Kunti na lang. Aray! Aray! Okay, paspas. Natanggal ka pre. Bisa mo. Tanggal. Tanggal ka pre. Paspas na paspas. Tanggalin mo lahat. Oo boss. Ulit ka ba? Hindi na. Ano ba siya nilagyan ng sakit? Ano ba ginawa niya sa'yo? Sinaktan ka niya? Ano naman niya nasaktan? Nakalaki mo. Anong ginawa niya sa'yo? Ano? Nasagi ka niya sa bukid. Tapos anong ginawa mo? Ano? Nilagyan mo ng sugat-sugat. Salbahe ka. Inusok ka lang. Bunti ka na agad. Paspas lahat. Gusto mo? Gagaling na to. Kailan niya matutuyo? Bukas. Bukas! Hindi, gusto ko ngayon. Matuyo siya. Gusto mo? Ngayon. Okay, talakin mo. Ubus lahat. Kailangan mo wala yung dasal. Ayun na, ganun lang. Wala. Sigurado matutuyo na yan, ha? Nangangako ka. Kanino? Sa Kristo. Kristo! Ha? Itaas mo yung mga kamay mo. Taas! Ulitin mo ba hindi na? Hindi na. Itatapon kita. Doon. Huwag kang pupunta ng bukid, ha? Kunin siya, Jesus, ha? Gising. Saan ka rin? Natutulog ka na. Hindi mo ka rin. Hindi na kita madilim. Saan punta? Nasa bukid. Ano pinagawa mo sa bukid? Andun lang nakatayo. Anong oras? Mga hapon, tanghali, gabi. Umaga. Ano ginagawa mo ng umaga doon sa bukid mo? Tinitignan ko yung bukid. Meron ka bang tinatapas noon? Yung natatanda mo, mga ilang buwan, araw, 2 weeks, 3 weeks, 1 month, 2 months, meron ka ba natanda na meron ka bang tinatas-tas-tas noon? Ano yun? Ibang halaman ko na tumulog sa tibig ng mais. Okay. Very good. Ano pakiramdam mo?